completamente localizado la academia. Entonces, amigos que está sasalo na sila na kita pa rin na nasasal. Siyempre na ako na trabaho o ano active voter verification. Dito po kami ngayon, nasa Evergutes po kami. Dito po kami ngayon, nasa Ever po kami. Babarilan. Medyo kanina pa po yung nagbabarilan, 5 bus daw, pero nanlaban daw po yung biktima. Sa ngayon po marami na pong polis, pero yung po hindi pa nagkakakilala. Ano sa may bakuna? Ano sa may bakuna? Parang marami. Naiipit kami, naiipit. Makikita niya mo